sama-samang ipanalangin upang virus na ito tayo ay lisanin. Bakit sa ginamit dati parang suliranin? Coronavirus pa ang siyang dumating. Isang epidemya, pandemic na suliranin. Buong mundo'y nakadarama pa rin. Di na ba natin ito kayang igilin upang kaligtasan ay madama natin? Bakit hindi natin sama-samang ipanalangin upang virus na ito tayo ay lisanin? Corona, kaya munang napipinsala buhay ng aking mga kababayan. Iwanan mo na kami sa ngalan ng Panginoon. Marugtog na rin sa iyong pinggin. Sanggilin kayo ay aking alam. Munting naranasan, salamat po, puso at isipan. Para sa mga kababayan, nagbibigay sila sa buhay. Salamat po. Isang harana sa katanghalian. Ito na tayo ay magkaisa. Social distancing at mag-face mask laging gawin muna. Yan ang tayo ng DOS kung dapat nating sundin upang coronavirus ay maiwasan.